Wait, don't skip. Panalangin bago matulog. Ugaliin po natin ang magpasalamat at magdasal sa Diyos tuwing gabi bago po tayo magpahinga. Sa ating pong panalangin, humiling po tayo ng saklolo sa Panginoon sapagkat walang ibang makatutulong sa atin kung hindi ang ating mapagmahal at tapat na Diyos. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Diyos na laging nandiyan para sa amin, Ikaw ay isang tapat at mapagmahal na Panginoon. Hindi niyo po pinapabayaan ang inyong nilikha. Hindi niyo po sila kinaliligtaan. Lagi po kayong nandiyan sa kanilang piling, hindi nangiiwan. Iwan man po kami ng ibang tao, ngunit kayo po ay mananatili at patuloy na aantabay. Ngayon pong bago po kami magpahinga, nagpapasalamat po kami sa inyong katapatan. Katapatan na aming nakikita at personal na nararanasan. Patuloy niyo pong ipamalas ito sa aming buhay at habang buhay po naming tatanawin ng utang na loob ang bagay na ito. Panginoon, patawad po kung kami nagkamali. Patawad po kung hindi namin minahal ang aming sarili at ang aming kapwa at maging kayo. Huwag niyo po kaming iiwan dahil sa aming mga kasalanan. Humihingi po kami ng tulong, ng saklolo, sa anumang problema at pagsubok na aming kinakaharap sa kasalukuyan. Ito man ay sa kalusugan, sa relasyon, at sa ibang bagay na nagbibigay sa amin ng takot at pangamba. Kayo na po ang bahala. Alam po namin hindi niyo po kami pababayaan. Ito po ang aming panalangin bago matulog sa ngalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.